ayawan itong sina Duncan at Mico. So feeling ko, kaya nilang ma-achieve itong nasagap nating microwave challenge sa internet. So guys, pasensya na. Sa pagbisita nyo dito ay kakailangan namin kayong i-challenge. Pero simple lang to, fun lang. So panoorin natin to guys. So ano, kaya nyo bang i-push yan? I-push natin. Susubukan natin. Push natin. Okay. Uuna si Mico sa ating microwave challenge. Go Mars, Mico. Okay. Napaisip dito ni ako, Mars, kung paano nga. Oo nga. Game na ba? Okay. Game. Ready? Ready, set, Go. and go. Uy, grabe! Pause, Duncan. Practice ka, ha? Oh, practice ka talaga. Siyempre, kailangan makasabay tayo sa mga millennials ngayon, Oo, guys. dapat. Hindi tayo pwede magpahuli. Pino ba to? Okay, your turn. Ha? Ayan na. Walang music. Ayun. Ready, and go! Ay, may pagturo eh. Iba! Next one, guys! Fairness, nakuha. Hello po mga kapuso, this is Alden Richards at gusto nyo po bang ma-entertain ng mga cute at talented kids? Just subscribe to GMA Network's official YouTube channel.